Na naman to mga kasudyo, mayroon po tayo ditong sinugba nga bagis at saka kinilaw nga yellowfin. Sus, dapat tayo sasawan dire oh. Mukbangan na to mga kasudyo. Aray, gutom na may. Nami kay kinilaw niya plus sinugba. Birada na. Pray tayo. Bless us, O Lord, in this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. O, tara. Let's eat. Asam tayo yung una? Sinugba. Sinugba ta. Sudan. Hindi ako kami. Unod. Wow. Dapat na dito din. Yan na lang. Okay. Laki ng kuan. Laman. Sarap ng laman. Oh. Untok na kayo? Isaw-saw diri. Bukog ha? Nagsaro ba ning bukog gani? Kain tayo. Grabe kalabo. Nabuha no? Ang sarap niya isaw-saw sa kuan. Saw-sawan. Nung kani yun no? Nilaw. Suka ka. Kalaway nga mo. Ganda ka? Thank you. Ayo, kinilaw. Wow. Kinilaw na yellowfin. Kinilaw. Sinugba. Hindi ko dapit magpapagod. Tingnan niyo po, sarap ng kuan. Laman. Kuan, ano nga ito nga kuan pa? Isda? Bagis no? Bagis pala. Namutol na ako na. Nami ko yun eh, butang ko ano? Ano ba? Sabi niyo? Masarap ipares yung kinilaw sa sinugba, no? Thank you, Pang. Islog na yun, suka. Grabe ka. Halang, eh. Apil mo sili mo kaon. Kapag ganitong kainan, ang naaalala ko is yung mag-beach pa. Sarap ito.
Oh, grabe ang hang pa. Unod pa, unod. Tapos bahaw mo. Mm. Magkaan sa tiyan lang yung mga ito kain, no? Mm. Kasi isda lang. Hmm. Magkuhan mo, ganito, mabilis ako maguto, bang. Wow, mahilig to ba? Mm. No? Dali ra hilison. Yeah. Kaya? Mm. Yun na, matagal din kami hindi nakapagsugba. Mm. Isda. Ligo tagdagat, ano man mo? Maligo sa CR. Sa banyo. What's up? Yes. Grabe ang hang. Hmm. Hindi ba ka? Mm. Grabe ang laki ng sili, oh. Pwede ko. Oh. Oh, kahalang pang. Hingi ng cook. Ay, sorry. Ito na. May, Oh. kami nahalang. Mm. Lupin ba, no? Mm. Nakumang. Mm. Manalo ang sarap ang studio. Cheers. Cheers. Wow. Sarap ng lamig. Grabe, naubos natin yung ano, isang isda. Excuse me po. So ayan mga studio, maraming salamat sa panood sa episode na to. So balik upload na ulit kami. So Yes po. sa iba po nagtaka na medyo matagal yung upload namin ba kasi na-busy lang talaga. So ngayon back to normal na po yung uploading namin. So shout out tayo sa sunod bang Opo. para maganda tayo ng mga shout out
Maraming salamat po. So, abang-abang na po sa next na mga upload. God bless po. Bye-bye. Bye-bye.